ito po yun, ano-ano po ba yung mga gawa ng salita ng Panginoon sa ating buhay. Can you just imagine, magkakaroon po kayo ng uh, isang maikling o oh, parang pag-eksperimento na kapag ang isang tao ay nagbabasa ng Bible o nagbabasa lang ng isang eh Sabi doon, kapag ang isang tao ay uh, nagbabasa ng, ng pocketbook, ang na-boost sa kanya yung kanyang emosyon. Ba? Isang emosyon lang. Pero kapag ang tao ay nagbabasa ng Bible, sabi doon, nababago ang kanyang buhay. Hindi lang emosyon. Kaya pakisabi mo sa inyong salit, sa kayong katabi, Mars, wag puro emosyon, ha? mag ka. Amen? Mars, wag puro emosyon. Diba? Puro ka-emosyon. Kamusta naman ang devotion mo sa Panginoon? Walang ganon. Ha? Puro emotion. Kaya matatalakay din natin. Kaya sa mga susunod natin. mga. Okay, tandaan po natin ha? Mars, wag puro emosyon. Mag-devotion ka rin. Okay? Amen. So ano-ano pa -ano yung mga words of God's word? It can revive lahat, sino po dito ipinanganak na na kristyano agad? Mahal na agad ang pangit. Wala po ganun. Walang ganun. Kaya nga, it revive us. Tayo po ay mga tinawag na hinugot sa dilim. Na yung ating pamumuhay dati ay patay na sa kasalanan. Dahil sa habag at biyaya ng Diyos, sa kanyang salita, it revive us. Amen? ni revive tayo sa ating uh, patay na kaluluwa kung wala patay sa kanya. Pang Pangalawa, eh, ang magagawa ng uh, salita ng Panginoon sa ating buhay, anong sabi doon? Is strengthen. Pinapalakas ka. Pinapalakas ang iyong pananampalataya. Pinalalakas ang iyong paniniwala sa Panginoon. Kaya kapag nakita mong hihina-hina ang iyong kapatid, words magpuri emosyon, mag-devotion ka rin. Ha? Okay po? Kaya ito yung gawa ng uh, salita ng Panginoon sa atin. It will strengthen your soul or strengthen your faith to God. Pangatlo, sabi diyan, ito rin yung nag-guide sa'yo. Amen? Yeah? Amen po ba? The Word of God will guide us into the heavenly o into the heaven. Kasi kapag hindi tayo nagbabasa ng Panginoon, inililid ka na ito sa kapahamakan. Sabi nga doon, malawak ang daan papuntang impyerno. Pero yung papunta sa kaharian ng Panginoon, maliit lang. Pero ano yung magiging guide natin para makarating doon sa kalwalhat yan o sa kaharian ng Panginoon? Walang iba kundi ang Word of God, ang salita ng Panginoon. It will guide us to eternal life. Sabi dyan, ang apat, anong gawa niya? Nananourish tayo. Diba? Ano yung ibig sabihin ng nananourish? Ha? Payat? <laughs> Tama naman po yun. Kumbaga, ano sabi doon? Pinapakain mo yung katawan sa physical. Kaya, uh, hindi ka nagiging malnourish. Nananourish ka ngayon. Nagiging maganda ang iyong uh, pangangatawan, ang iyong pag ang iyong pag-iyos. Gayun din ang ating mga kaluluwa. Sa pagbabasa ng Word of God, nanonourish din ang ating kaluluwa. Amen? Ang ating kaisipan. Kaya kapag hindi ka nababasa, tinan mo nga kung payat. Ano ang payat? Payat ba? Right? I'm talking about hindi yung physical, ha? Kaya mo ba kayo sa katawan ko? Ha? Walang gano'n ha? So, so tinitignan natin dito yung natin spiritual life. Okay? Okay. Yan po yung mga apat na yan. So, iisa-iisahin po natin yan sa umaga ito. Kaya nga, ano yung number one? Sabi dyan, revive. Ano bakit na re-revive? Sabi nga ni, ni, ako, ah, uh, David, nung siya'y umaawit sa Panginoon, Muli mo akong buhayin, O Panginoon, ayon sa iyong salita. Mismo si Haring David, siya na hari na yun, ah, na kung saan, nasa kanya na ang lahat. Lahat ng mga magagandang babae, lahat ng kayamanan, lahat ng magagandang tagabitan, kasuotan, ah, mga kilalang tao, nasa kanya na, humahanga sa kanya. Pero sabi niya doon, everything will be in vain kapag wala ang pangarap. Kaya nga sabi, sabi doon, kapag nasa iyo na ang lahat, malungkot ka. Dapat kasi dapat na wala man sa iyo ang lahat pero may Kristo ka, nasa iyo na ang lahat. Amen. Amen po ba? Ayan. Kaya sabi doon, the word of God or the works of the word of God, it can revive us na tayo po, nung ako po wala pa sa Panginoon, ako po ay salbahing na tao. Ako po ay akala ng mga magulang ko, ako po ay nag-aaral ng mabuti, karo naman po ako ng mabuti. Oo. Nag-aaral po ako ng mabuti, at uh, ako po ay pumapasok sa, hindi sa school. Nagkakating po ako, nagpupunta po ako sa Guadamol, kung alam niyo po iyon. Kasama ng aking double cat. At uh, salamat sa Panginoon sapagkat kung hindi ako hinango ng Panginoon dun sa maling gawain na yun, ako siguro iba't iba na rin po ang aking napangasawa o naging asawa. Kasi mga barkada ko na iniwan sa sa kumembo, ganun ang buhay nila. Sila po ay nag a dahil la, uh, sila po ay wala sa Panginoon, uh, nagpapalit-palitan lang sila. At normal lang. ng salita ng Panginoon at ang nais ng na mga magulang ay hindi maging kumapahamak ang kanyang mga anak. Kaya, inalis na talaga nila. Salamat sa Panginoon dahil yung patay na spiritual na pasora dati, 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 dati ay binago niya. Nirevive ako ng Panginoon. At alam po, sa bawat isa sa atin, may kanya-kanya tayong encounter, personal encounter sa Panginoon. Hadate, ikaw ay ganto, ikaw ay ganto, ikaw ay ganto. Ngayon, iba ka na. Sabi doon, when we receive Jesus Christ, we are a new creation. Dapat bago na. Amen? Hindi bago ang damit, dapat bago din ang pagkatao natin. Amen po ba? Kaya nga sabi sa nabanggit din, Ewan ko ito yung nabanggit kanina. Nakakatuwa. Sabi doon, sa awit 119.25, yun ba yun, Sister Belen? Sa bagong makain. 25. One -four. Mamaya pa Ah, natin. Kasi kasunod-sunod lang. Yun. Salamat sa Panginoon. Kasi sabi dyan sa awit 119, verse 21 at 25, dumidikit sa alabok ang aking kaluluwa. O, oh, ang kaluluwa ko. Muli po ako buhayin ayon sa iyong salita. Amen? Nakikita niyo po yung tagpo nung namatay po si Lazaro? Ano pong sinabi ni Jesus Christ? Anong sinabi? Lazaro! Bumangon ka. At ano pong nangyari? Ayan. Bumangon ka. Uh, sabi doon, physically, nabuhay siya. Sabi doon, kayang gawin niyo ng Panginoon. Amen? ay eh, imposible ba sa Panginoon? Kasi the Word of God, o yung tinatawag na sword of the Spirit, walang iba kundi ang Panginoon pa rin yun. Amen po ba? Amen po ba? Kaya nga sabi sa John 1 man, ano pong nakasabi doon? Kung natatandaan niyo po. Yes. Ano? Okay. Tama po yun. Kakaano lang. Sabi dyan, In the beginning what was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen? Yung salita na tinatalakay natin ay mismo ang Diyos. Amen po ba? Ganon ka-powerful. Kaya nga, isa sa mga kanta ni Kobe, ni Kobe, Kobe ba yun? Kumanta na uh, forever. there is power in the name. Kasi mismo na yun. Siya na mismo yun, ang ating Panginoon. Kaya kapag uh, ang kaluluwa ng tao o ang physical nating katawan, kapag hindi natin pinapakain ng pagkain, ano po nangyayari? Nang hihina. Ano pa? Ay, matay. Ano pa? Pumapaya. Ano pa? Ha? Powerless. Ano pa? Ha? Hanggang sa uh, saan ito na uuwi kapag hindi pinapakain ng katawan physical? Ha? Huh? Talaga. It costs, talaga, death ang kinahahat na ninyo. How much more ang ating kaluluwa? Amen? Kung ang katawan mo, katawan o physical na katawan mo ay pinapakain mo, dapat maging ang ating kaluluwa ay pinapakain din sa pamamagitan ng ano? Kaya nga anong sabi sa Mateo 4:4? Amen. Amen po ba? Kaya kapag ang kaluluwa mo ay hindi mo pinapakain ng salita ng Panginoon, sabi doon, magiging malnourished, papayat at it goes to death. Nagkakaroon tayo ng kasi yung kaluluwa mo hindi mo ano eh pinapakain Puro katawan mo lang tumataba ka physically pero yung kaluluwa mo kamusta naman mo? Ha? Ito ba ya mapayat or nagiging malusog sa sa ating Panginoon sa presensya. kaya nga sa Romans chapter 10, verse 17, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa Pakikinig ng salita. Kaya ang mananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Kapatid, kumusta po ang ating devotion sa Panginoon? Kumusta po ang ating pagbabasa? Baka yung ating mga Biblia ay uh, puno puno na lang ng alikabok, nandun sa may altar. Dikit-dikit ah, na, hindi na mabasa. Kaya pagdating sa simbahan o makipagbukas mo kayo sa akin sa lamentation o sa mga kanaghoy, ah, magbabasa, hahanapin sa New Testament. Ah, alam na alam. Ah, lamentation, hahanapin sa New Testament, e eh nasa Old Testament po yun. Kaya kapag ang... Ah, isang kristyano, alam niya kung paano gamitin ang sandata niya. Pag sinabi ni Pastor, open your Bible in Joshua 1.8. Sa tanha saan hahanapin? Sa Old Testament. Kaya pagkabukas ka pa lang, alam niya na, makikita mo na, ah, mag ano to, palaging nagbabasa ito. Kaya pagbukas ka pa lang, alam niya na, Joshua na alam niya kung saan niya hanapin. Kasi araw-araw niya ito binabasa. Kung sa ating sandata, araw-araw niya itong nililinis, araw-araw niya itong hinahasa para ang kanyang kaluluwa ay nabubuhay, nare-revive. The word, uh, the works of the God, uh, the word of God, the works of God, ito yung gawa sa atin. Nanonourish yung ating pananampalataya ay sa Diyos. Ang tanong, sinasabi nga dyan, aya, ang ay ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng salita. Sa pamamagitan ng